guys, welcome here at Azalea. IDs. Saan yung sa akin? Bali may extra pinagain sa loob. Kuya, anong oras po ulit yung yung pool? 7 in the morning until 10 in the evening. Okay. So yung mga towels, beach towel dito lang talaga kukunin? Sir, may isa sa ilagay na waiver if you're going to the beach. Okay. Sige. So pag pala, dito it's going to the beach na. Yes. Sige, thank you. Okay, thank you. So guys, ito yung room namin. So papasok na tayo. Look guys, wow! Diba? So meron sila, pwede kayong magluto dito guys. Meron silang coffee. Yan. Tapos meron sila nito. Pwede tayong magluto dito. Tapos meron din silang lababo. Tapos, tingnan natin yung CR nila. Tcharan! Look at guys! Oh, diba? Wow! Ganda. Shower. So, yun. Dito yung mga towels. Yan. Tapos dito ka lagay ng sunblock, ganun. Yun yung CR, guys. Ang ganda ng CR, diba? So, tingnan natin kung anong laman ng ref. Sana maraming laman. Wow! Water! So, may dalawang water. Tapos, mayroong microwave. Tapos, ito, guys. Oh, pwede ka magluto. May mga gamit. O, diba? Maganda dito sa Azalea, guys. Tapos, ano ba itong mga to? Plato. Yan, mga plates pala to. Pwedeng gamitin baso. Tapos ito, placemat. Kompleto. Yan. Tapos, andito na yung mga gamit namin.
p.m. na guys. Let's go. Let's go to the beach. Dito ba tayo? Nasa swimming pool. Pool area, sabi ko sa beach. Makit ka muna sa beach. Sa pool area pala tayo. Oh. Ay, ang ganda na. Pwede ba sa
Thank you, ma'am. Sir.